po everyone. So, okay. So, gagawin po natin ngayon is mag-video tutorial po tayo regarding sa walang audio na naririnig pag ikaw ay nag-re-record or nag-i-screen recording. Okay, so wag na natin patagalin. So, yan. First na gagawin natin is punta po tayo sa settings. Okay. And then, scroll up natin. Tapos, may makikita tayo dito na sabi niya, System Apps. I-click po natin yan. Ayan. Then, may makikita tayo dito sa baba na screen recording, sabi niya. So, i-click po natin yan. Okay, so, ayan. Sa akin is, naka-disable po yung screen recording information since I'm undergoing screen recording today. Okay? So, sa case ninyo na hindi niyo marinig or walang audio yung re-recording nyo is naka-turn off actually yan. So, ang gagawin lang ninyo is allow sound recording. I-slide nyo po yung button para mag-green siya at ma-enable po siya. Okay? Then, sa baba, pwede mo rin i-record yung screen taps mo. Turn on mo lang yan. And then, pag gusto mo nakikita yung mukha mo while recording, pwede mo po yan buksan yung front camera. Okay? So, yan lang. At sana nakatulong ako sa inyo. And please don't forget to hit the like button and comment down below rin. And subscribe din po sa ating YouTube channel. Then, click the bell button para maging updated kayo sa susunod ko